Sunrise Donuts. Ayan, unboxing tayo ng Sunrise Donuts. Ayun. Hirap pala buksan ito. Sunrise Donuts na to. Pasaway. May tape pala. Guys, kala nyo sa Pilipinas lang may donut. Meron din dito guys, Sunrise Donuts. Kabibili ko lang kanina. Yun, punit na. 1, 2, 3. Yay! Oh, mayroon pa silang libreng maliliit. Ito, libre ito nila. Yan. Tastes good. Yummy. Ito tama yung nabili ko yan. Nahanap ng anak ko yan. Masarap yan. Mamaya magkakape tayo. Para ma-enjoy natin yung lasa ng donut. Thank you!